Hello po, Tita Mers. Magandang hapon. Konting live lang ako, ate. Salamat po sa pagdalaw. Ay, oo nga. Ano ba yun? Hindi ko po yata na ano ng harang. Ba't bigla pong na-set up? Oo nga, paano kaya ito? Sige nga, anuhin ko lang po. Hulit ako ng bago. Saglit lang po. Bigla-bigla.